we can act uh, uh, legally in the sense of filing uh, cases to already question what the COMELEC is doing. What is your business receiving uh, all these papers with signatures? As sinasabi the nila, they have a ministerial role to play as of the moment. Based on what? On a law already uh, Uh, Magandang gabi sa inyong lahat. Ito uh, si Senator Pimentel at ang mga kasama niya dyan sa Senado ay magsasampa ng uh, reklamo dyan sa Comelec at pati na rin sa Supreme Court para questionin ang legalidad kung ng pangangalap ng firma uh, pat patungkol dyan sa People's Initiative. Ayan na pag-usapan nila dyan na uh, o, gagawa sila ng petisyon para questionin sa Supreme Court at questionin ang legality niyan diyan sa COMELEC. Ito panoorin natin, panoorin natin. May ano, ano lang po inputs kasi meron pa tayong gagawing caucus. Uh, I think uh, a colleague will also share his thoughts with us. No? Well, uh, kanina po sa exchange po, exchanges for dialogue nila Majority Leader at saka ni Senato Bato de la Rosa, na nag-raise ng tanong si Majority Leader, ano po, ano ang pwedeng gawin? Sa tingin ko, marami tayong pwedeng gawin. Uh, sigur, panawagan natin sa ating mga kababayan, yung mga hindi pa nakapirma, huwag kayong pumirma rito sa iniikot na People's Initiative kasi tagong-tago po yung agenda, nakatago sa mga uh, mabibigat at magagandang salita natungkol sa procedure sa pag ng konstitusyon. Hindi po yan ang unod o hindi yan yung substance ng plano. Uh, Parang chess po ito may, pero madali lang din basahin. Mga 2 to 3 moves ahead lang po kita na po natin ano po ang uh, agenda po nila. Kaya yun ang pakiusap natin. Tapos si Majority Leader ay nag-launch na naman ng kanyang online movement na doon naman sa mga nakapirma pwede po silang mag-manifest na nung kami napapirma, hindi naman niya napaliwanag sa amin ng totoo ng mabuti or kami naabutan ng isang bagay na may halaga, bawal po yun, na pera man or isang bagay na may, may, halaga or napangakuan na may darating na bagay na may halaga in the future. So, posible pong gawin, gawin po nila yon. Tapos, siguro na lang, uh, for the consideration of si Bato, ako, ang aking opinion is, uh, actually, meron na pong justi justiciable controversy. Hindi hindi na po natin kailangan hintayin na yung formal petition nung kung lalantad na yung mga tao nasa likod nito. Mag-file kasi yan ang petition sa Comelec. Sa aking palagay, meron na pong justiciable controversy ngayon at uh, yung mga... Interesado dito sa issue na to, pwede na tayong mag-meeting as a, uh, on the legal on this legal matter kasi tinatanggap ng COMELEC eh. Tinatanggap ng COMELEC yung binibigay ng mga uh, papel na may pirma. So therefore, uh COMELEC is following a certain procedure. Ang sabi nila may resolution sila. But COMELEC cannot give power unto itself. Therefore there must have been a law authorizing the COMELEC to receive these uh, signatures and to follow a certain procedure pursuant to the resolution na ah, inano nila eh in, uh, gate po ng COMELEC. Kung parehas ang law na iniisip natin, itong law po na ito, kalimutan ko na po yung RA number ano uh, itong Rep Republic Act number na ito 6735 ay naging subject matter na, na isang kaso, yung uh, nabanggit na rin po, nabanggit yata rin sa Sen. De La Rosa, the Defensor case no? versus Comelec. At ang conclusion ng Supreme Court doon, that law is insufficient to support a people's initiative. That is in an extended decision. Alam ko na po yung alam ko na po yung sagot ng ng whoever i eh, kung sino man yung nasa likod nito na hindi pa naman klaro kung sino. Parang chess po ito na anticipate na natin yung next move nila. Ang sasabihin nila, meron daw second case na yung sa Lambino case yung the original Perma case na meron daw uh, so-called minute resolution ng Supreme Court on the resolution sa MR kasi natalo naman yung pirma nun eh pero nagmotion for reconsideration yung mga natalo hindi rin sila nanalo sa motion for, uh, motion for reconsideration pero sa minute resolution yan yung mga hindi yun yung mga maiikling ano na lang eh mga iikling mga uh, order ng uh, ng ng korte mayroon last paragraph doon na sinabi na 10 members of the court are of the of the opinion that RA 6735 is sufficient To support the people's initiative. Yun po yung counter nila sa ating action. Pero alam na rin po natin yung counter argument po natin doon. Na uh, ang minute resolution uh, does not form part of the laws of the land under the civil code. Kasi sa civil code, decisions of the Supreme Court are part, form part of the laws of the land. Decisions of the Supreme Court the Miriam Defensor versus Comelec case is a decision. Okay. Ikaw, ibabangga ng mga, mga proponents nito is a mere minute resolution. Walang signature ng justices po dun, clerk of the division. Okay. So, and then, can a decision of a division in a minute resolution overturn A decis decision of the Supreme Court, even if rendered by a division? Hindi. Basic na basic sa Constitution nyo. If you reverse something, in bank. So, I think uh, we already have a justiciable uh, controversy here and we can act. So, we can act. Tumakita pa natin. We can act politically by calling on the people to not to sign. And for those who have signed to withdraw their decision, uh, signature, we can act uh, uh, legally in the sense of filing uh, cases to already question what the COBELEC is doing. What is your business receiving uh, all these papers with signatures? As in, they have a ministerial role to play as of the moment. Based on what? on a law already uh, uh, characterized by the Supreme Court as insufficient to support a people's initiative. At saka, Mr. President, I swear, since it actually tong people's initiative ngayon is an improvement dun sa firma case sa sinabi ko. Kasi yung sa firma case before, signatures lang ang sinabit. Dun, wala yung, hindi naka-reflect po ano yung amendment. okay. In this particular case, naka-reflect ng amendment. Okay. Pero dahil sa naka-reflect ng amendment, alam na natin yung subject matter. Although yung pagdating sa number of sections affected, iisa lamang, pwedeng sabihin na amendment ito, pero hindi yan ang definition ng amendment. Kung ang, kung ang pagbabago ay magsasanga-sanga, apektado ang diba, iba-ibang iba, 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 sections ng Constitution, ang konsepto ng bicameral Congress ay apektado, therefore it is not an, a mere amendment, it is already a revision. Because yung basic structure ng legislative branch ang binabago, or contra yung concepto ng basic structure ng legislative branch. Hence, if it is not an amendment, then it must be a revision. And People's Initiative is not available for a revision. So, these are our arguments, uh, Mr. President. So, sa, sa tanong na what can be done, marami ang pwedeng gawin. I'm sure hindi ko na-exhaust yung pwedeng gawin. That's why we're continuing with our caucuses. Baka meron pa tayong ibang mga ideas na lalabas. So, so without prejudice to further elaboration in some other future speeches, Mr. President, I will end my intervention for today. So, Thank you very much, uh, Tor to Minority.